Isinagawa sa Capitol Grounds sa Kadlanpili ang scholarship payout ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur kung saan libo-libong estudyante ang nakinabang. Ngayong araw, umabot sa 5,731 scholars ang kabilang sa batch 1 na tumanggap ng kanilang financial assistance. Samantala, nakatakda namang ipamahagi bukas ang cheque para sa batch 2 sa may kabuwang 2,871 na benepisyaryo. Isa sa mga tumanggap ng nasabing educational assistance ay si Diane Espiritu, third-year Arts and Communication student ng Partido State University. Ayon sa kanya, halos 2 taon na siyang scholar ng probinsya at malaking tulong ito sa kanyang pag-aaral at sa gastusin ng kanilang pamilya. Well, of course, malaki yung tulong niya when it comes sa mga katulad kong estudyante. Kasi nga, sabihin na natin, simple lang yung gantong opportunity, pero malaki yung impact nito sa amin. Kasi yung mga personal necessities and also yung mga project na sa school, masyadong tawag dito, mas na-accommodate niya or yung dahil doon sa simpleng tulong na yun, parang di na namin kailangan na mag-isip pa kung paano namin kukunin yung pambayad sa ganitong paraan or sa ganitong sitwasyon. Malaki ang pasasalamat niya sa oportunidad na ibinigay ng probinsya upang maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Para sa amin na katulad ng mga estudyante, malaki talaga yung pasasalamat namin sa mga ganitong programa. Kasi nga, yun nga yung mga personal and mga important na necessities namin na parang nasusurvive niya sa pang-araw-araw po. Samantala, ibinahagi naman ni Joshua Vigilancia, third-year architecture student ng isang pribadong paaralan sa Naga, ang nakukuha niyang educational assistance ay nakakatulong upang mabawasan ang kanyang school expenses. Malaking tulong umano ito dahil sa mataas na rin ang kanilang binabayaran para sa kanyang matrikula. Lalasan po yung gastos namin sa school, lalo na sa course ko, sobrang mahal ng tuition. Kaya nakaka-help po talaga yung ng scholar dito. Ikinatuwa naman ng gobernador ng Kamsur ang patuloy na pagdami ng mga estudyanteng natutulungan ng programa. Aniya, patuloy ito ng kanilang patuloy na pagsuporta sa edukasyon at sa kinabukasan ng kabataan sa lalawigan. Well, nakakatuwa, nakataba ng puso, nakita mo yung saya nila, ngiti nila, parang nabawasan sila ng konting problema o tinik. Sa pamamagitan ng scholarship program na ito, patuloy na mas pinapalakas ng pamahalang panlalawigan ng oportunidad ng mga kabataang Camarinense na makapagtapos at maabot ang kanilang mga pangarap. Darlene Lastrulio, CSN.